Ikke skrap hardt nedpå. Hello guys! Welcome back to my channel. Nandito ako ngayon sa Hamsedal, Norway. So nakita niyo yung napakagandang snow today. First day of snow dito sa Hamsedal. Pero yung nakatira talaga ako sa Bergen, Norway. So papakita ko sa inyo guys ang napakagandang view dito sa tinirahan namin. Yan. Yan. Yan ang pakaganda ng parang Christmas tree na siya. Ang ganda ng mga, yung bahay na yan guys, walang tao. Kasi dito talaga is mga lang dito, is yung nagbe-vacation lang. So, pag mga summer or yung weekend vacation, and then pag December din. So, ito yung likod ng bahay namin. Parang IVANA ALANIE ang ating dating ngayon. Huwag nyo rin akong kalimutan na i-subscribe and then click the bell, the button. At saka, para updated kasi yun sa more videos natin. So, itong video ngayon guys, i-carwas natin. I-carwas ko yung sasakyan namin sa maraming snow. Pakita ko sa inyo mamaya. Ang sasakyan na i-carwash natin. Good luck. Galingan ko kaya. Galingan ko daw. Ayun, wala kaming pamagpag. Kakamayin sa sobrang arte ng asawa ko. So, ito lang gawin ko. Tsaka ito. Pasensyahan mo na. Ayan. Wala kasi kami sa bahay guys. Kaya ito na lang. Buwis buhay na to guys ha. Huwag nyo naman i-skip yung ads ko guys. Parang awan nyo na. Hindi man ako kasing ganda hindi man ako kasing sexy ni Ivana. Hindi man ako kasing ganda ni Ivana. Pero sana wag yung i-skip guys. Yun lang talaga ang ko. Nag-ice na kasi ito eh. Super lamig na talaga guys. Grabe. Buwis buhay to.
Oh, malamig na talaga as in. Lamig talaga as in, grabe. Oh my God. Lamig na ng kamay ko. Ate-ate kasi ng asawa ko. Mamatay ako dito. Ayan guys, hindi talaga madali ang mag-vlog. Kahit ano gawin mo na lang. Kaya, pero laban pa rin ako ng laban. Yan. Kaya mo yan, Lani. Kaya mo yan. Malapit ka nang matapos. Pero yung kamay niyan, grabe na. Namamagana sa, namamanid na ba? Hindi na makaano yung kamay niya. Wala pang hands ka. Yan. Hindi na kaya. Hindi na makayanan, guys. Ayan pa guys. Hindi pa tayo tapos niyan. Ikke skrap hardt nedpå. Aray ko! Ang hirap mag-vlog. Napagalitan ako. Pero tuloy pa rin ang laban, Lani. Laban lang taani, guys. Yan. Na-try nyo na ba, guys, na napagalitan? Na ayaw niyong tumingin kung sinong nagalit sa inyo. Pero tinuloy mo pa rin yung gawain mo. Kasi gusto mo matapos. Pero, ang sakit-sakit sa pakiramdam niya, guys. Tidigan mo yan si Lani. Gigil na yan si Lani, guys. Sa totoo lang, gigil na yan. La det være sånn. Yan. Tubagyapon, di ba? Pero, yan. Buwis buhay ang mag-vlog, guys. Kaya, ganon. Siya kasi ang humawak ng Nå skal jeg camera. gjøre resten. Kaya, ang akong pasensya is to the highest level. O yan. Hindi pa rin ako nakikinig, guys. Kasi sabi niya, siya na daw magtiwas. Pero, yan. Mamaya ka, Lani. I-off na yung camera niyan. Bye! Thank you.